Makukuha ang mga ati. Okay lang yan, sa taas. Mati ko yan, sa taas mo. Wala. Pag-iing detail? The lost paradise. The lost paradise of the people. Dito sa may baba. Pero mati yun. Mati yun. Hindi na lang ito sa may taas. Mati yun, dahil nakita. Mati yun. Agihan, baka maano kita dyan. Diyan na. Diyan lang tamagi sa may ano. Kailan gano'n baga may mga ano na oh. Baka may Bisa. Mati oh. spark to ano. Basic lang sa ano na Oy, kaya dito magano. Wala. Oh, yun na oh. Dati. Let's go. I-off muna ta. Para sa malapit. Buhay sari-sari. Ito na. Go. Paglakaw. Ano kaya? Taba soy siya. Gabat. Baliktad. Hindi ka nahiling. Ako na. Ayusin mo. Hindi ganyan. Buon ganyan. Aga niya. Ayusin mo. Ang paglalakad. Pag maglakad may ano? Face mask. Face mask. Kapag pagbaliktad. Kaya nag-lotion ng ating legs mo. Teopig. Pati yun. Turog. Dapat nag-lotion ka. Turog pa. Turog. Sis eh. Nalalamas ako. Kaya ano? Tagal kita. Tama lang. Makan mo lang ito? Tagal ako masik. Yaman ko sa open space. Gusto mo mag-iba? Gusto mo sumama. Mananawan ka dyan sa inutan. Nalalamas ako? My New Year resolution is
magtaba pa. Mas magtaba. Ano sabi? Hindi ako mabawas ang taba. Pero pagkatapos na to, mas magtaba. Everyday walking. Para magpayat. Pero pagkatapos mabinge. Pagkatapos kakain. Mabilis lang marami. Hindi, binge. Mabinge. Kapag yan, hinihingi mo ang body fat mo. Kapag mag-exercise, tapos sunod, mabinge. Tapos ganun, gano'n ko yan. Para pumayat. Walk, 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 walk. Sideways walk. Walk. Pag napilay ka. Kasi ang paglalakad mo, para ka naman. Pagdakay mo, parang bigyan. Ang ready bag ko ba yung dyan? Ha? Lalagyan ko na nilitin ko. Diba? Standard jacket. Pati vaccination. Dapat ko lang pangani yan. May tubig na. Si laser pointer. Ayaw yung kanon. Naglag ako ganun sa kamsaba. May kalamansi ka pa sa kasing. Ay, hindi na. Parang silang, ano, at least kakano. May rice na kani dyan. Dapat meron ka. Pero lutoon ba? What is your New Year's resolution? Mas magtaba. Diba? Ayun. Ayaw mo papayat. Ano man? What is your wish for 2022? 2022? Yeah. Ikaw lang ang pilian. Ano, pwede naman ang marami. Hindi na isa. Si Mami mag-adal ng As many bike. as you can. Si Mami mag-adal ng bike. Bike na bike. Wish yan. Bako yan na. Sabi mo, sabi daw ni Mami, you can, wish for anything. You wish for our family. Hindi nga ni, si Mami mag-adal sa mag-bike. Let me like that. Ako, si Daddy, totoo na yan mag-bike. No, you answer my question for you. Ano? What is your wish? Yan eh. For our family. May 150 choices on it. Wala sa okay ba ito? Yung segregate nila. 250. Eh, 250 yan. Ayo! In the next 10 years, makabot kang 1 million. Para we can travel around the Philippines. Pag makabot ka ng 1 million. Bida ko lang ng kita. What else? For Ano? yourself. Si Mami mag-adas mag-bike. For yourself. For yourself. Yeah. What is your wish? Ang nasa kayo ko lang, si Mami mag-adas mag-bike. Sa sarili mo. Sa sarili. Para sa iyo. I'm always Sa kayo ko po lang. Para sa akin, hindi pa ako sa Kaya ang abot yan. Wish. Wish yan. Do you have any wish for other people? Ayun, other people. Yun ang hana yan. Other people. Ayan, puro na lang. Hindi nga ako marunong mag-bike. Dapat ang salin. Ako, sana mawala na ang COVID-19. Balik na tayo sa normal. Okay lang sa Pero parang normal lang yun. Nakakalaw pa si Jollibee. Kasi pag nagpunta ka dyan sa Parang may face mask na lang. parang magkaiba lang. Nakasuot ng Face mask. Pero kung i-compare mo nung dati, parang Pero itong bago pa lang. Pero talaga Itong 20-20 na lang. talagang wala. Pag nabalik ka ganun, kunti lang ang tao. Pero ngayon, 2021, hanggang
Hindi ka tabang kita maagi sa... Tayo. Sabi. Sana dumami na ang subscribers natin. Para makapunta na tayo sa Hong Kong. lugar. Hong Kong talaga? Yeah. Lalakarin lang natin. From Palawan, Naga City to other places. Grabing, ano ka to? Walking lang tayo, walking. Walk ng walk. Oh my God. What? Ganda na. Kata, puting. Ha? Puting. Dapat lang ang nakikita sa yung ulo. Pero bagasitan na to. Layo ka nga. Doon ka, move. Ito. Andito na po tayo ngayon sa... Dito sa bayo, dito sa mahagi. Kumano na parang. Walang ano. Yung pili sa mga. Oh. Hindi ka man mababulkan yan. Vlog to vlog. Andito po tayo ngayon sa MT Villa Nuevas in Naga City, Camarines. Vlog to vlog kita. Kung mapapansin niyo po, napakalaki na ng kalsada. Right. Nawala na yung mga poste. Yan. May Place. gitna. Daan. Dito tayo na, dapat nakikita tayo yan. Yan o. Wala nang laman. Napakalawak na ng kalsada. Dapat ito sa lahat. Huwag ka nga sabi sa mga. Ito yung makapsure. Audio na yun. Sige na. Yun lang ang Hindi na lang. Hindi na lang kita makakita. Hindi mo kita yung mga may mas dakaw. Hindi mo kuha.
January anda? Diba? 2020 ay Monday. School days na. Napakaganda. Camarines Sur National High School. My signage. Your school anak. Dahil lamang nagbago ang itsura. Chinese ba? Wala. Kailan pa nag-booking dyan po na magaya? Dapat ka na well train. Uy, Bang kuryente tapi tanggal tadi. Ada sa Banyo. Kumbaga sa Banyo na lang ang mga ano, hindi dahil napiglagan ano. kana. Kan kami nag-aral ng truck. Hindi man yan. Bisita lang provide kaya. Mamaya. Siguro. Seryoso sa ano. Para sa kanila. Ay, bago. Yan. Kasaray ko yan. Siyempre. Pagka may sarili niya ng poster, mayo na din. Paano yan? Maliwanag mga bagay din. Sa mga street light. Ako lang baluhan ang ano. Sa mga street light mga. Siguro. Wala na pala sa Banyo ang mga poster. Ha? Wala na lang sa Banyo ang poster. Malayo pang lakaran. Ang tagigihan tanghali ngayon ang podcast ni Villanueva na eh. MD Villanueva Street. Pero kung sumpahin ikang anoan. Maharlika Highway, highway baga na nalis. O National Highway ni, abot ka Maharlika Highway ni. Bantag kita di sa init.
Oy, mabalik pa sila dabang kantin mo guys. Bakit yan sa kanya? Mabalik pa sila dabang kantin. Kaya lang sabi mo, Hola. Nakakasa yan. Pwede. Akasya. Akasya. Naibang ano kayo? Arab music ba yan? Mali. Double meaning ba kaya sa napaskil? If there's no, dapat ang nakasabi, if there's no farmer, tapos no, Oo, ano nga. future. So if there's, tingnan mo kailan din,
ba? Maulda dyan ang kaya. Pero katawan kapag ito. Yo, yan kayo ng double ring kayo. Doon ka sa baliw. Dahil na. Ba't yun na? It's too cold. Eh, bakit sa may riverbank? Okay. New experience. Tapos bigla lang. Kailangan shortcut ang kataduman sa may ano. What if kung naman kita na mga entrance? Kung na mga entrance, sabi mong pabalik dito ma...
na, okay na. Tama na. Wala na. Tama lang kita naman siya. Wala pa ka tumalis. Ikaw punta mo na, Liz. Ikaw punta.
Sabay ka mo kasi mami, Lee. Sabay ka mo kasi mami. Wait lang. Day pa man. Day tang. Diyan ka mo sa may tahaw. Diyan kami sa tahaw. Okay. Kaya malamang tigil ko. Pandog mo lang. Magdadalagan ko ka maduman na mag-ina. Saan mo yan sa ko? Pwede mag-walking ka maganda ka maduman sa mayan. Magdalagan ka papaliging di. Ay, magalahan kami. Maganda kami ano yun. Picture na kayo daming salit lang na Masakay na kitang tricycle pa uli. hindi na napiling sa ano si Ganun ka sabi
Riverside. Advisory. Antay kanta kani. Year. Ay, first day of 2022. 2022 na. Ito, ayun, ito nakalagay ako 1 year, ay 2021 pa. Hindi pa ka maagi? Oo, walking. Hindi pa ka maagi? From Palawan to Sa may Riverbank. Kasi Riverside. Ano, gila. Tignan mo kanina baka may na birthday. Yeah, shortcut. Like, share, comment, subscribe.